Paano maging VA na walang experience? Una, alamin mo yung mga skills mo. Ano ba yung mga trabaho mo dati? Ano ba yung mga ginagawa mo? Nagtrabaho ka ba dati sa opisina? Nagtrabaho ka ba sa call center? Nagtrabaho ka ba as sales representative? Ano ba? Ikaw ang makakasagot niyan. At pag nasagot mo na yan, pwede ka na humanap ng mga trabaho na pwede mong pasukan online. Marami yan eh. Pero syempre, dapat alamin mo muna kung ano yung skills mo. At alamin mo muna yung interest mo. Ano ba yung hilig mo? Mahilig ka bang mag-Facebook? Baka pwede kang maging social media manager. Mahilig kang mag-TikTok? O TikTok influencer ka ba? O pwede mo i-offer yung mga services na yan sa kliyente. Maganda, alamin mo yung mga dati mong ginagawa. Balikan mo. Anong ba yung mga ginagawa mo dati? O ano ginagawa mo ngayon na pwede mo i-offer sa mga clients? Diyan yung magandang simula. Lalo na kung wala ka pang experience sa pagiging VA. Simula muna tayo dyan sa mga alam nating gawin. Marami yan eh, kasi syempre hindi ka naman nabuhay lang ng basta ngayon ka lang na graduate ng college o ng high school ka man. Meron ka nang alam. Marunong ka nang mag-Facebook eh. Marunong ka nang magsulat. Marami ka nang assignments sa school na nagawa mo. Para yan sa mga talagang totally walang experience. Pero kung nakapagtrabaho ka na before, anuman yung trabaho na yan, magagamit mo yan leverage para makapasok sa kung anumang trabaho. Example na lang, kung dati kang sa sales at nakakabenta ka naman dun, pwede mong may offer yung sales experience mo na yun sa mga kliyente. Ang pagiging salesman o pagiging telemarketer ay napakaganda at napaka lakas ng dating niyan sa mga customer, sa mga kliyente natin. Bakit? Kasi lahat ng negosyo, lahat ng mga boss, lahat ng mga kumpanya, kailangan niya ng benta. Walang negosyo na hindi kailangan ng benta. Lahat yan kailangan ng benta. Online man yan, offline man yan, water station man yan, tindahan man yan, ng damit, tindahan ng pansit, na kahit na anong produkto o serbisyo, kailangan niya ng sales. So, kung salesman ka, sales agent ka before, may o-offer mo yan sa mga kliyente online. Meron tayong mga nakikita, yung mga setters, appointment setters. So, pwede kang mag-ganun. Kung dati kang nagte-telemarketing, napakalaki ng bentahe mo. Napakalaki ng edge mo sa mga kasabay mo nag-a-apply. So yan, alamin yung skills, alamin yung interest. Yung interest mo, ano ba yung hilig mo? Mahilig ka ba sa social media? Mahilig ka ba mag-TikTok? Pwede mong gamitin yun. Mahilig ka ba magsulat? Pwede kang mag-freelance writer. Ano man yung interest mo na yan, magagamit mo yan. Gaming ang interest mo? Maraming mga naghahanap ng gamer na account. Kasi kailangan alam mo yung gaming na yun, yung gaming industry na yun, para mai-offer mo yung services na yun. O ano man yan na alam mo, o ano man yung interest mo, mai-offer mo yan dun sa mga kliyente, sa mga naghahanap ng VA o mga freelancers online. Diba? So alamin mo lang kung ano yung mga gusto mo at ano yung mga skills mo, ano yung mga ginawa mo dati. At kung gusto mo naman, pwede kang mag-training. Maraming mga free training. Unahin muna natin yung mga free training. Yung mga free training na yan, consume mo lahat sa Facebook, katulad nito, sa YouTube, katulad nito. May mga training na makikita mo, hindi mo kailangan magbayad muna. Hindi mo kailangan magbayad. I-consume mo muna lahat yun. May mga nagbebenta, okay lang yun, walang problema doon. Kasi pag nahulog ka doon sa trap na yun, eh ba papabili ka, okay lang naman. Magaganda naman talaga yung mga binibenta nilang training. Pero unahin mo muna yung mga makikita mo online na libre. Merong mga Filipino na nag-o-offer niyan. Meron namang mga foreigner na nag-o-offer niyan. Ang sasabihin ng iba dyan, eh, nakakalito eh. Oh, nakakalito. Totoo rin naman yan. Kung hindi mo alam yung gusto mong topic. Pero kung alam mo yung gusto mong topic, so balik tayo dun sa pagiging sales person, kung yan ang iyong hilig o kung yan ang iyong background, kung gusto mo ng training dyan, say for example, nagko-cold call ka before o telemarketing, Yung mga information tungkol sa telemarketing, yun ang alamin mo. Yung information tungkol sa customer service, doon patibayin mo yung customer service skills mo. Kasi syempre, kung ano-ano lang yung panonoorin mo na hindi naman related dun sa gusto mong maging, eh talagang nakakalito, hindi ba? Nanonood ka ng teleserye, nanonood ka ng kung ano-ano sa TikTok, nanonood ka ng kung ano-ano sa Facebook. Minsan kalukohan pa, eh talagang malilito ka. No, kailangan meron direksyon yung training mo. Kung libre ang training na yan, dapat meron direksyon yan. Pero syempre, may mga paid courses nga na pwede mong i-consume. Eh, bahala ka na kung gusto mo yun. Pero una kong sinasabi, yung mga libre muna i-consume natin katulad nito. Para hindi ka muna gumastos. Ngayon, kung handa ka na dun sa mga paid training, pwede. By all means, kung may pera ka naman. Di ba? If you have money to spare, pwede. Tapos, syempre, kailangan, ito sinasabi ng iba, lagi ito, build your portfolio. Pero may nagsasabi din, hindi kailangan ng portfolio. Ano ba talaga? Ikaw sa tingin mo, ano sa palagay mo? Pag meron kang gustong product sa Shopee, for example. Tinitignan mo yung portfolio, di ba? Tinitignan mo yung mga testimonials. Tinitignan mo yung mga nagagawa ng produkto. Ganun din sa pagiging freelancer, sa pagiging VA. Titignan mo, ano ba yung nagawa nitong tao na to? Eh kung wala ka maipakita, eh ano? Paano maniniwala sa yung kliyente, di ba? Ganun din sa pagbili ng mga item sa Shopee tsaka sa Lazada, di ba? Titignan mo yung mga reviews. Ikaw wala kang review kahit isa. Wala kang review. So, yun. Dapat meron kang mga ganun na testimonial. Meron ka ng mga nagawa mo na dati, past works. Kaya yung portfolio, mahalaga yun eh. Di ba? Kung wala ka pang portfolio, pinakamaganda, simulan mo magkaroon ka ng portfolio. Yung mga recent works mo, yung mga past works mo. Oo, pwede kang, walang portfolio muna. Pero, meron kang may papakita siguro sa kanila ng mga links na trabaho mo dati. Kasi iba ginagamit yan na, na selling point eh. Para, oy, bilhin mo to. Bilhin mo tong aking course na to kasi hindi mo kailangan ng portfolio. Pwede. Pero mas maganda na kung meron nakikita yung tao sa'yo, di ba? Bibili ka ba ng isang item na wala ka man lang nakitang review, wala ka man lang nakitang, uy, maganda to ah. Malamang kaya ka naging interested doon, meron kang nabasa tungkol doon. Di ba? Maaring hindi doon mismo sa site na yun, maaring sa iba. Pero it leads to that product or to that service. So maganda magkaroon tayo ng portfolio, ng mga information. Maski sa Facebook man yan, maski man sa TikTok yan, yun ang tinatawag na, hindi man talaga portfolio in one place, yung tinatawag na social proof, di ba? May prueba. At ang pinakamagandang prueba, yung portfolio mo na meron ka. Di ba? So yun, magkaroon ng portfolio, build your portfolio. Ano pa, para magkatrabaho bilang VA o freelancer na wala namang experience, paano pa? Mag-network tayo, tiyak meron kang kakilala. O may mga nakikita ka online na VA na sila. Diba? Tanungin mo, tawagan po, i-message mo. Paano po ba maging VA? Magtanong-tanong ka, huwag ka mahihiya kasi diyan mo malalaman kung paano talaga maging VA. Mag-network kami, mga kaibigan ka na siguro na VA o freelancer. Tanungin mo, paano ka nagsimula, brother? Paano ka nagsimula, sister? Di ba? Alamin mo paano sila nagsimula. At tanungin mo, baka meron kang hiring dyan, may mga opening dyan sa inyo. Huwag mahihiyang magtanong kasi pag nahihiya kayo, paano pa? Pagkausap mo na yung kliyente mo. Paano pa pagka naghahanap ka na ng trabaho? Walang mararating yung pagiging mahihiyain. Sugod lang na sugod. Wala namang mawawala sa atin eh. Di ba? Lalo na kung wala ka pang kliyente, wala ka pang trabaho. Walang mawawala sa atin. So mag-network lang tayo. Tanungin lang natin mga kaibigan natin, mga kakilala natin, kamag-anak, classmate dati, nating katrabaho, magtanong lang. Wala namang mawawala doon eh. Hindi ka naman nangungutang, di ba? Iba na hindi ka naiiyan, nangungutang eh. Pero labas na tayo doon, di ba? Wala namang mawawala sa'yo. Kahit paano nangungutang ka, wala namang mawawala sa'yo dyan eh. So, tanong lang tayo, mag-network lang tayo. Magtanong-tanong, walang mawawala sa atin. At syempre, habang ginagawa natin yun, minamarket na natin yung sarili natin. Meron na tayong binibuild na portfolio. Minamarket natin yung sarili natin sa mga kaibigan natin, sa mga kakilala natin. Nagsisend tayo ng email. Napakalaking halaga niya, no? Yung pagsisend ng email sa mga kliyente. Eh, paano bang mag-send ng email? O meron tayong mga resources dito. Paano mag-send ng email, paano gawin to at ganyan. At kung interested ka, na malaman pa kung paano ginagawa yan step by step. Meron tayong mga free guides. Mag-comment ka lang dito. Comment mo lang yung email mo. Meron tayong link dito sa description. Meron tayong form dyan na fill upan. So fill upan mo lang yan para makasali ka dun sa membership natin. Libre po yun. So kung may natutunan ka dito sa discussion na to, o paano maging VA na walang experience, eh, mag-subscribe at mag-sign up doon sa ating free membership.